Maabot naman po sa 96.9% ang overall compliance rating ang pagpapatupad po ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o yung 4Ps sa bayan po ng Bayambang sa apat na pangunahing programa nito batay sa naging talakayan ng Advisory Council ngayong unang quarter ng taon 2026. Bukod sa pagsusuri sa progreso ng 4Ps para sa fiscal year 2025, binigyang din sa pagsabing pulong ang mga hakbang upang mapanatili at higit pang mapahusay ang kalidad ng implementasyon ng programa para sa kapakanan ng mga benepisyaryo. Isa rin sa mga tinalakay ay ang Grand Ukay for a Cause na naglalayong makalikom ng pondo para sa pagtatayo ng 32 na bahay kubo na ipagkakaloob sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Tiniyak sa pulong na 20 bahay ng kubo naman ang agad na maisa sa katuparan mula sa personal na kontribusyon ng mga leader ng bayan. Pinag-usapan din ang iba pang programang direktang nakakaapekto sa mga sektor na mahihirap kasabay ng pagtalakay sa calendar of activities para sa 2026 bilang gabay sa mga susunod na proyekto at serbisyo sa nasabing lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.